Alden Richard nagbabala sa nagpapakalat ng fake news? Magdemanda rin kaya? Nagbigay ng warning ang Asia's multimedia star na si Alden Richard sa publiko na huwag basta maniniwala sa mga naglalabasang balita sa social media. Ito'y matapos mag-viral ang ilang posts sa ex-dating Twitter kung saan nabanggit ang pangalan ni Alden, pati na ng dating celebrity couple na sina Katrine Bernardo at Daniel Padilla. Ayon sa kapuso superstar, kasi ang mga naturang tweet at never niya ang sinabi ang mga nakasulat doon tungkol sa Katniel. Base sa ulat ng 24 oras kagabi, Muling ipinagdiinan ni Alden na gusto muna niyang gawing pribado kung ano man ang namamagitan sa kanila ngayon ni Catherine. Kahit kailan po, hindi po ako magkukomen ng kahit anong defamatory words to someone na hindi ko naman masyadong nakakasama. At wala naman akong karapatan na manghusga sa taong tinutukoy doon sa mga fake tweets na kumakalat. Ang pahayag ni Alden sa naturang interview. Patuli pa ng binata, ingat lang po tayo sa fake news dahil ang social media po ay pugad ng fake news. So not until yung mga official account po ng mga artista ang nagpost ng mga tweet na kumakalat di umano, e wag po nating agad paniwalaan. At mag-fact-check po muna tayo bago tayo mag-call out ng judgment. Sabi pa ni Alden. Ang tanong, magsamparing kaya ng cyber libel ang aktor tulad ng ginawa ni Nabea Alonso, Sharon Cuneta at Kiko Pangilinan? Yan ang ating abangan. Matatanda ang muling nagkasama si Alden at Katrine. Nanggawara gawara ng parangal bilang Box Office King and Queen 2024 ng Guillermo Mendoza Memorial Scholarship Foundation o GMMSF para sa pelikula nilang Hello Love Goodbye. Sa isang hiwalay na panayam, napanggitin na aktor, what you see is what you get, sa relasyon nila ni Katrin. Hanggang ngayon, ay hindi pa rin nagsasalita si Catherine Bernardo kung ano talaga ang estado ng relasyon nila ni Alden. Pero marami ang nagsasabi na feeling nila, may something nang namamagitan sa dalawa.